Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang data sa lagay ng ating panahon. Update muna kay Bagyong Dante. Huling nakita yan sa layong 880 kilometers silangan huyan ng extreme northern Luzon at taglay pa rin ang lakas ng hangin umaabot sa 55 kilometers per hour near the center at pagbugso ng hangin na umaabot sa 70 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At kung makikita nga po natin sa ating latest imagery ng satellite imagery ay malayo po ang sentro nito sa ating kalupaan. So hindi po ito nakakaapekto sa namang bahagi ng ating kalupaan in terms of wind o hangin niya. Kaya sa nakita po nating analysis sa mga susunod na oras at araw ay hindi rin po ito makakaapekto yung hangin nito kung kaya't hindi po tayo nagtaas ng signal sa anumang bahagi ng ating archipelago. Samantala, ang nakikita po nating concern dahil dito kay Dante ay yung kanyang lokasyon at posisyon po ay very favorable para makapaghatak pa or makapag-enhance pa lalo ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. At yung habagat po na yan, siya pong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas. Samantala, update din sa LPA na nasa extreme northern Luzon. Huling nakita yan sa karagatan ng Kalayaan Islands, Calayan, Cagayan. At sa nakikita po nating analysis ngayon, mataas na rin ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. At kung maging bagyo po ito, ay papangalanan po natin itong si Bagyong Emong. At by the time na kung ito po ay maging bagyo, ay agad-agad po tayong magtataas din ng signal sa ilang bahagi ng Northern Luzon dahil sa proximity nito o dahil malapit nga din po ito sa ating kalupaan. So nakikita po natin sa ating analysis, posible po na galing dito sa Balintang Channel ay bababa po ito dito sa may karagatan ng Ilocos Region and then eventually po ay babalik po ito pahilagang silangan. Kaya mag-antabay po tayo sa magiging updates ng Pag-asa dahil crucial po ito at bukod sa signal, posible tayong magtaas ng signal sa ilang bahagi ng Northern Luzon ay maghahatak pa rin ito ng habagat o southwest monsoon. Samantala, meron pang LPA o another low pressure area sa labas ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 2,525 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Pero sa kasalukuyan, as you can see po, napakalayo po nito. So, nasa labas pa po yan ng PAR. At sa ngayon, mababa naman ang tsansang pumasok po ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy po tayo mag-monitor sa magiging updates ng Pag-asa ukol dito. Samantala, para naman sa ating forecast track, in the next 24 hours, posible pa rin ho na nasa layo na po ito ng 685 kilometers hilagang silangan ng Itbay at Batanes. And in the next 12 hours or within today din, pwedeng mag-intensify o lumakas pa ito into a tropical storm category. In the next 48 hours, posible po na nasa labas na ito ng ating area of responsibility sa layong 600 kilometers hilagang silangan huyan ng Itbay at Batanes. And on the 30 or 72 hours, nasa layo na po ito ng 640 kilometers northeast of Itbay at Batanes. And even this time na nasa labas na po siya ng PAR, posible pa rin po itong mag-enhance ng habagat na makakaapekto sa malaking bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. On the fourth day naman, nakikita po natin posible maging LPA na lamang ito at nasa layong 660 kilometers hilaga ng Itbay at Batanes. In effect pa rin ho ang ating weather advisory sa malaking bahagi ng Luzon. As you can see, ay halos buong Luzon nga po may weather advisory at ilang bahagi po ng Western Visayas. So, umpisan natin yung more than 200 millimeters of rainfall. Posible pa rin sa araw na ito dito sa Zambales, Bataan at sa Occidental Mindoro. So, malawakan o widespread na mga pagbaha pa rin ang pwede po maranasan ng ating mga kababayan doon dahil sa halos patuloy na pagulan na dulot ng habagat. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall naman ang pwedeng maranasan sa araw na ito dito sa Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna at maging sa Batangas. Habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman ang pwedeng maranasan doon sa Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ilocos Sur, at maging sa La Union dahil po sa epekto ng low pressure area na nasa extreme northern Luzon at dahil naman sa habagat, possible din ng 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan at maging dito po sa Quezon Province, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Antique, dito sa Iloilo, Palawan, Catanduanes, Camarines Sur, Albay at Sorsogon.
By tomorrow, possible pa rin ang matitinding mga pagulan dito po sa Zambales at Bataan dahil pa rin ho yan sa habagat. And then 100 to 200 millimeters of rainfall naman ang pwede pa rin maranasan by tomorrow sa Ilocos Sur, La Union at Benguet dahil po sa low pressure area o sa sirkulasyon na nasa extreme northern Luzon. And then dahil sa habagat ay 100 to 200 millimeters of rainfall pa rin ang pwedeng maranasan sa Pangasinan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, at Occidental Mindoro, habang yellow naman of 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, dito sa Quezon Province, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Palawan. And sa third day or in the next third day, doon po sa araw po ng Friday, posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, sa Abra, sa Apayao, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, maging sa Zambales at Bataan, habang 50 to 100 millimeter of rainfall naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, maging dito po sa lalawigan ng Palawan. At dahil pa rin sa habagat ay posible pa rin ang mga pagbugso ng hangin. Paminsan-minsang pagbugso ng hangin any time of the day. Sa araw na ito, dito sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Bulacan, Aurora, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental at maging sa Davao Oriental. Bukas naman, yung mga pagbugso ng hangin na ito ay pwede ring maranasan sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Misamis, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Davao Occidental at maging sa Davao Oriental. Habang sa Friday, posible ito na maranasan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Central Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Davao Occidental at Davao Oriental. Samantala, wala po tayong gale warning sa ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon ng karagatan sa northern at western section ng Luzon, kung kaya't patuloy natin pinag-iingat pa rin ang ating mga kababayan dahil syempre maliban dito sa hangin na ito na katamtaman hanggang sa malakas o sa pag-alon na katamtaman hanggang sa maalong kondisyon, ay masama din po ang ating panahon dahil pa rin sa presence o sa pag-prevail nitong habagat at ng LPA na nasa extreme northern Luzon. Samantala, as of 5 a.m. in the morning, ngayon lamang po ito ay nakataas pa rin ng orange rainfall warning dito po sa Zambales at Bataan. Ibig sabihin, nariyan pa rin ho ang patuloy na banta ng malawakang pagbaha dahil sa mga pag-ulan na ito. Samantala, yellow naman sa Tarlac at dito sa ilang bahagi ng Pampanga, sa Rizal, Metro Manila, Cavite, Laguna at maging sa Batangas. So, posible pa rin ng mga pagbaha sa araw na ito sa mga low-lying areas o sa mabababang lugar na flood-prone areas. Samantala, sa Visayas din po o ilang bahagi ng Mimaropa region at ilang bahagi ng Visayas ay nakatas din ng orange rainfall warning dito po sa Occidental Mindoro, ilang bahagi ng Occidental Mindoro, partikular sa Lubang, Looc, Paluan, Abra de Ilog, Mamburao at maging sa Santa Cruz. Habang yellow naman po sa ilang bahagi pa o sa nititirang bahagi pa ng Occidental Mindoro. Kahit patuloy pa rin nating pinag-iingat ang ating mga kababayan doon sa Mimaropa region, Western Visayas at malaking bahagi pa ng Luzon dahil as you can see sa ating forecast po, magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan na dulot ng habagat. Samantalang sa Northern Luzon naman ay mga pag-ulan dulot ng LPA o low pressure area na nasa extreme northern Luzon. Kaya ingat po, stay vigilant, at wag hong maging kampante dahil posible pa rin ang mga pagbaha at pagguho ng lupa. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz.
Isang maulang araw ho ng Miyerkules, mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga o alas 10:15 ng umaga. Ito po si LTV 36 Newsstream. Kanina ho at tuloy pa rin ang ating special na coverage, pagbabantay, pagpapatuloy ho nitong ating pagbabantay sa hagupit ng habagat. Ito pong pananalasan ng southwest monsoon sa iba't ibang bahagi po ng bansa at syempre nakatutok itong ating news gathering operations dito po sa lalawigan ng Pampanga at sa ilang bahagi pa ng rehiyong Gitnang Luzon, gaya na lamang ho sa may Bulacan at syempre dyan din sa Bataan na siya pong nakaranas din ng matinding pag-uulan, mga kabalen. Ito hong inyong nakikita sa inyong mga screen, ayan ay ang real-time traffic situation sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga at ito hong mga kalsada para ho sa mga nagtatanong kung ano yung mga kalsadang pwedeng daanan at yung mga hindi rin pwedeng daanan dyan sa may syudad ng San Fernando. Ito po, silipin natin yung kalagayan ng pangunahing kalsada sa may syudad ng San Fernando para ho sa mga kababayan natin na bumabiyahe sa mga maulan na oras na ito. Ito ho, dito muna tayo sa gawing itaas, yung pinaka upper row, yung upper row natin. At ito ho sa may Del Rosario area, ayan, light to moderate traffic ang expected dyan, o light traffic dyan sa may Del Rosario. Syempre meron pong paghihintay pagdating dyan sa may traffic light area. Yung area ng sakop, ito sa gitna ho ng daan, yung two lanes na gawa na, passable. Syempre yung sa gilid ho, baha. At medyo hirap itong mga sasakyan na dumaan dyan sa may gilid. Yung expected yan, yung madalas bahain na lugar, yung pong papasok ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Pero itong dalawang bagong gawang kalsada o yung katatapos lang na lanes, ay yan ho, passable, light to moderate traffic ang expected din dyan sa area na yan, mga kabalen. Sa ibang bahagi po ng syudad, eto ho, sa may Makabakle, maluwag ang sitwasyon, ganyan din sa may Dolores at passable, wala naman hong naitalang flooded area o dyan sa lugar na yan, o hindi passable na kalsada, at least dyan sa Dolores. Ganyan din sa Magliman, maluwag ho ang kalsada at yung Jasa portion, yung dating DFA building. So yan ho, mga kabalen, ang status ng mga pangunahing kalsada sa syudad ng San Fernando. Ito silipin din natin, double check natin yung update mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO, yung sa kanilang flash flood advisory as of 10:10 ng umaga, kaninang alas 10:10, yung affected area sa flash flooding, gaya nga ho ng aking banggit, ito pong Regional Government Center, yung sa may Sakop Maimpis at Kenny pong Pepsi area, Maimpis din. Expect moderate to heavy traffic in both directions along MacArthur Highway, particularly in the outermost lanes due to flash flooding at near the RGC Sakop traffic light at yung pong Pepsi area in Maimpis. Yan ho, mga kabalen, ang latest mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando. Ito ho, mga kabalen, at mula ho sa may siyudad ng San Fernando, Pampanga, silipin din natin yung sitwasyon ho ng mga kalsada dyan sa lalawigan ng Bataan at ang ating pagbabantay at tatawid dito ho sa lalawigan ng Bataan. Ito, mga kabalen, nakita natin na maluwag ang mga kalsada ngayon. Suspendido rin ang klase at isa itong Bataan. Actually, wala pang deklarasyon, meron na ho kasi mga nagdeklara ng state of calamity, nagdeclare, mamaya babasahin ko yan. At ito muna, silipin muna natin sitwasyon sa Bataan. Maluluwag ho ang mga kalsada. Siyempre wala akong pasok.
Ingat ho, magpaalala sa mga motorista, sumunod ho sa mga itinakdang traffic rules and regulations upang maiwasan ho yung disgrasya, lalong-lalo na ngayon pong madulas ang mga highway, ano, diyan ho sa may Bataan. Partikular yung area ho ng Balanga, Suwal, ayan, Walter Mart, diyan ho sa may papasok ho ng SC Tex, ganyan din ang sitwasyon, ano, diyan ho sa lalawigan ng Bataan. Sa mga nagtatanong naman, kumusta sa NLEX? Ito ho ang sitwasyon, passable naman yung buong North Luzon Expressway. Dito ho sa may area ng Marilao, ayan, sa nakikita ninyo, low clearance, 4.27. Huwag ho ninyong babanggain, parang awa nyo na, no? Yung mga malalaking truck. At sana hindi na maulit. So light traffic ho ang buong North Luzon Expressway, base na rin sa monitoring na ipinakikita ho ng NLEX Corporation, mga kabalen. At maulan lalo na ho sa may portion ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho yung aking binabanggit kanina, isinailalim na ho sa state of calamity ang Kalumpit, Bulacan, ang buong Metro Manila, o yung Kalumpit, Bulacan, ano, tapos sa Metro Manila, yung Quezon City, yung Malabon, at ito yung Cavite, nasa state of calamity na rin, Cebu City, sa Antique, yung Sebaste, bayan ho ng Malasigi sa Pangasinan, gayon din yung Umingan dyan sa Pangasinan. At inihintay natin dito ho sa lalawigan ng Pampanga, pinag-aaralan din ng bayan ng Minalin yung pagdedeklara ng state of calamity. Kahapon, nakapanayam natin si Mayor Dan Ginto, eksklusibong kinumpirma niya sa CLTV 36 News ang deklarasyon din ng state of calamity sa bayan ng Masantol, Pampanga. Ito ho mga kabalen sa ibang balita, no? At ongoing ho, nagpapatuloy ngayon yung relief operations at lugaw at hotdog po na iniluto sa isang mobile kitchen ang pumawi sa gutom ng mga residente ng barangay Tinahero, Bacolor, Pampanga na apektado ho ng baha, ano? Ipinadala ito ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ho yung provincial sa pangunguna ho ng Provincial Social Welfare and Development Office, gayon na rin yung Provincial Culinary at General Services Office para ho sa mga bakwit na nasa covered court ng nasabing lugar. Ayon ho sa PDRRMO Pampanga, umabot na sa mahigit 4 feet ang taas ng tubig, ano? Hapon po nitong Martes, July 22, kaya nagsagawa na ng forced evacuation dyan sa barangay Tinahero, Lubao, Pampanga. Ito pong lokal na pamahalaan. Nasa 130 families o 585 katao ang pansamantalang lumikas, ano? At idinala po dito nga sa naturang covered court. Bukod ho sa mainit na pagkain, tumanggap din ng mga tent, inuming tubig, banig at portalets itong mga bakwit. Ito rin po ang mga ipinamahagi sa 107 na pamilya o yung 486 individuals na nag-evacuate dyan sa may Tinahero Integrated School matapos umabot sa 3 to 4 feet ang tubig, bunsod pa rin ng tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Okay, ongoing ho ngayon yung relief operations pa rin ng provincial government ng Pampanga dyan ho sa Bacolor. Particular dyan sa convention center din, ano, para ho sa mga kababayan nating apektado nga
nito hong malawakang pagbaha dyan sa Barangay Tinahero. Yan ho ang status ng mga bakuit, mga kabaleen, dyan sa bayan ng Bacolor. Kanina naihatid sa atin ni Paulo G. Santos yung sitwasyon at maya-maya pupunta siya ng Masantol, Pampanga at Candaba para ho iparanas sa atin, ipakita sa atin ano yung nararanasan araw-araw ng mga kababayan nating naninirahan po sa bahaing areas. At bagamat sinasabi nga na sanay na sila, ay marami pang kumakatok sa ating himpilan at nananawagan ng pangmatagalang solusyon sa problema ng pagbaha na nararanasan po dito sa ating lalawigan, Pampanga. Ito ho mga kababayan, at sa iba namang mga balita, bago tayo magpaalam, ito pakita ko lang din itong sitwasyon sa Suklaban Dam. At ito ho mga kababayan, ay mga naipong basura at water lilies. Wait, paano ba ito ipakita? Mula ho sa Abacan River, at ito hong pasilidad ho na to na inyo pong nakikita, yan ang tinatawag na Suklaban Dam. 1, 2, 3, 4 na gate ang atin pong nakikita. At dito ho sa nakikita ho natin panukat ho nila, no? Mula ho 2 feet, 4 feet hanggang 6 feet. Pero dito ho sa nakabukas na gate, mga kaibigan, ang mapapansin ho ninyo, lapitan ho natin, isang katutak na basura at yan naman pong water lily. Diyos mio, Marimar. Hindi lang ho ito ang eksena na atin pong nakikita sa mga flood control project o canal system dito ho sa Central Luzon. Karaniwan na hong eksena yan hong ganitong naipon ho na basura na nakaka-apekto kung bakit kanyo, imbis ho na yan mabilis na nakalalabas yung tubig, mga kaibigan, nai-stack ho dito itong basurang ito at bumabara. Abak na balen. Ito po ang agos ngayon, mga kaibigan, yan ng tubig mula ho sa Abacan River at ito hong ang sitwasyon sa Abacan River hinatid sa atin ni Kuya Paulo G. Santos. At tulumutok lamang ho dito sa CLTV 36 dahil tuloy-tuloy ang ating pagbabantay. Tuloy pa rin ang ating special coverage sa hagupit ng Habagat. Mamaya pong alas 12 makakasama natin si JM De Jesus at mamayang alas 3 makakasama natin Binibining Sonia P. Soto. Maghahatid po sa inyo ng mga balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Balita at impormasyong may paggagamitan ngayon pong sinasalanta ang ating bayan dito pong hagupit ng Habagat. Muli ito po si Justin Dizon sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Tuloy-tuloy ho ang ating balitaan, ang tabayanan ng aming live update dito po sa social media. Kaya naman, i-follow na ang pinaka mapagkakatiwalaan, pinakamalaking news organizations dito po sa Central Luzon. Ito po ang CLTV 36. Maraming salamat. Ingat po tayo, mga kabalen.